Ito ka mo. Yung pangbabae natin, pangbabae. Ay, pwede na yan. Oo. Kililibit mo. Ay, ma'am. What's up mga ka-DC? So ngayong araw guys, magre-reaction video lang tayo no? Doon sa episode 255 ng Harabas mga ka-DC, kung saan makikita natin na pumunta sila sa Ukay-Ukayan ano? So magre-reaction video lang tayo sa ngayon mga ka-DC. So guys, kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-like, mag-share, mag-subscribe, and i-hit nyo na rin yung notification bell mga ka-DC para updated kayo sa mga susunod ko pang mga video. So guys, sisilipin na natin yung ginawa kong mumunting video clip kung saan pumunta sila sa Ukay-Ukayan at bumili sila mga ka-DC. So ito na guys. So ngayon, tama natin yung team, mag-ukay-ukay daw sila. Okay lang. Ha? Okay lang. Ubi. Oo, magkano kay Ubi. Ano kayo ba? Huli. Si Kong Leo promoter na to eh. Gaanap ako guys yung tiga bakat ang puwet. Kaya pagtripan ako ng cameraman eh. Sukat mo. Ang ganda. Kaya mo nang sukat ito. Sukat. Kaya karaoke lang yan. Isusli mo look na mo. Bakit mga jogging pants? Ano tayo Lapang mo po. Oh, dada ka daw. Tren. Magkano to? Mahal naman? Magkano eh? Kamahal ay? Lugi ako. Bumili. Pong! Pagpuro mo po nga! 35 lang yan. Dito pala, 35 lang oh. Parang kagad yan. Sabi ni Busing, sige, pili lang kayo, pili lang. Oo, siya magbabayad eh. Financer. Financer yan eh. Kumain natin sa dalawa. Ang tutupin mo? Ganda pa motor. Ganda yan ah. Ha? Ganda pa motor. Ito mo natin. Umusi natin tirang Pinoy. Dali. Ay, si mama mo. Papicture daw ka dapat. Uy. T-shirt pa. Yan, Marilit na yan naman. Ano ko yan? Dalawa na. Ingat. Ito mo tayo. Sarang sa'yo? Dalawa na po doon. Hanapan mo ko, Bones. Nakita nila to sa vlog. Hanapan mo. Pagsamba. Oh! Ubat ito nagkita mo ito. Aroy. Kunin mo na yan. Ito ka mo. Yung pangbabae natin, pangbabae. Ay, pwede na yan. Oo. Kililibit. Ay, ma'am. Magkano ito tayo? Ayun, 35 di pa kainan natin eh. Oh, sino ilala po? Ito lang pala maganda eh. No? Ito ba? Sa iyan. Oo. So yun guys, nakita nyo na no? So simpleng tao lang talaga sila Harabas, yung team Harabas mga kabise no? So makikita nyo dyan sa video na yan, makikita nyo na simple lang talaga sila, namimili sila ng simpleng damit na hindi kamahalan. Siyempre alam naman natin na pag-upay-upay ay matibay naman din, at the same time hindi ganun kataas yung presyo. So yun, simpleng tao. So talagang ina-admire natin yung team Harabas kasi doon sa pagiging simple nila at saka down to earth ng mga miyembro ng team Harabas. Saka syempre doon sa pinaka-leader nila, si Sergeant, na mabait na tao, at saka yung si Mrs. Harabas mga kapatid. So yun guys, so yun lang yung masasabi natin mga kapatid. So guys, don't forget, since solid Harabas tayo, full support lang tayo mga kapatid. So ayan,
walang bibitaw at tayo'y sama-sama na suportahan ng ating Team Harabas mga kabisi. So guys, hanggang dito na lang muli tayo, no? So hanggang sa muli, itulit ng inyong kabisi na nagsasabing be happy! Happy weekend mga kabisi! Bye-bye! It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.